Tama. Ang Ginoo nga labing gamhanan na tingon, muanha ako kaninyo aron pamuong o pagsaksi patok sa mga salamangkero. Oy, kamo salamangkero, gahom na samahan, pero ayaw gamitan ninyo nga makabagay sa tao. Tama. Tama? Tama, Kanang mga yun. rason, kanang butang sa kalibutan, kanang sa piskuhan, kanang mga sa lawayon, o sa diha. Butang na samahan, kaysa man. Kung masunod mo diha, kamo maalamon, kung nagsige naging away, nagsige naging pamalikas, biyak mo kay madamay. Tama. Wala mo suppose sila sa kuwan, sila na mga negosyo nga diskuhan, na gusto nga bar, na mga kaabang nga pala. Kung gusto ko sa ko, wala mo kung inon, na makasasala ko diha. Dahil na nagdalalang mo sa kilnya sa ilawa, gusto ka mo makontrol diha. Tama. Tama yun. Kaya magtapok na ng mga tao nila na iyak po sa kilay sa ilawa kasi kamo pa ang malamay, kamo pa yung makasumpa. Tama yun. Kamo, Ginoo, maguna ko na. Tama. So magtukod ka na, pero magtukod mo, iswaso na. Pagpaabot sa kanang, kagyan niyo dyan, hindi niyo ba? Bisa kagyan niyo, ha? Kasi mag-away niyo, ito na kong kumpos, isa-isa ko lang magkagto. Ikaw mo una-una. Tama yun. Itapok ko niyo dito, sumpa kaya yun na, yan, tama. Tama. Kasi nagtukod na ka na, ayaw na kalimutan mo, ikaw mismo malamon, nakabalo na ka, kung na, ulog-ulog ka, ha? Tama yun. Ako di karon. Nakabalo naman mo, nagpupukupuk ng nagwali na. Tama. Tama. Ay, pabukupuk sa espiritu. Mag-ambok kita, yalipalay siya. Ay, nabukupuk. So, hindi na kinahanggang inyong walihan. Nakakita naman na, di ba? Tama. Ianibay ako sa mga tao, buhat magkanaw. Ianibay ko sa mga tao, buhat maminaw. Tama? Tama. Wala ko nagtubukson kita kung may anak o gingkanan ni mga sila nakakita dito. Masablai. Tama? Wala ka yan ang anak ka. Tubukson ba na mo? Kung inom kong tubig, ino na kainom lang. O magsakit, awa ka. Patay ka. Tama? Tama. Sumpay dito sinabunin. Hindi naman yun. Ayun. So, hindi ko nakaayuhan sa lawas, iwan ka na tayo sa mga espiritu. Handog, buhayin ako! Handog kayo ba bumalik sa Diyos? Kasi nila, ang gusto nila, magpayo lang. Tama yun. Pati mamatay ka na adunay. Sala, wala nila. Siyempre, ginayon. Hindi mo, Mwana ako kaninyo haron pa ako okay karon ako man no. Tama. Kaya dayo pero ni kapten ni ang gamo ka ko. Amen. Pero sala sama sa buwan. Kapatay sa ko. Tayo kang uling lawas. Mga mo din mamay mga din mo. Tama. O pagsaksi patok sa mga salamangkiro, patok sa mga mananapaw, okay. Nagsapa ka sa ilang ano? Tama yun. Tama. Sa bawal magkakino kasi Kristo nasa likod at ibalansan sa cross. Ngayon ikaw din ang nabanang buhay mo. Yung binuhatan, tama? Tama. Batok sa mga pangkakong saksi o saksi mga sila. Wala naman ka? Magkakayo. Ikaw dahil malagdag makasala. Wala naman ka? Kami na ako, nagpasalaran yun. Amang ko na matuman ang pukot at tuman ka. Wagyan. Yaw-yaw, wala ka ba yan? Di ba? Di ba, Brando? Okay, kaya kung isulti na kayo, magiging ang nakuda dahil pagmanda, ang mga pinili, Unang pag. unahon ako kahit adunay mga pinili, tungkol sa mga pinili, Bus-busan ng katalagman. okay, ano, gusto naman mo ba ko? Amen. Lalo na, patok sa mga pagkakong saksi, hindi na tabanakon. Sige na. Kasi mana karon sinubra kasi mana to kasi mabalik di ba ko dito yung yan apa ko kani sakyo okay patok sa mga alkalon na naglikas diha sa sumulan okay patok sa alkalon isa ka alkalon kamara ba gusto ko mo sa presidente gusto ko mo sa mga nas politiko ikaw
Sabi niyo, hindi mo galot. Sabi niyo, galot, buwan mo to. Isa may nakakatiyong pa ka ng musuhan niyo, galot, di ba, gobyerno? Masura ba kayo mo? Kami na, labot, tas bibiin, labot, tas silikon, labot, tas silikon. Kasi dahil sila, kaya doon na ikiandam sa inyo. Wala ko yung katawan. Bisa, ingon ka natin ito, mabisa bago ka ito, wala kailan niyo mo. Kung nakasuko ka, pag-uwi ka sa gawin ko, nananakalo dito. Tama? Tama. Kita na pwede ang pinagpakain ni Cristo. Ikaw makinig. Kita na po nagtulo na ang politiko mangawat tama, hindi. Tama. Kaayo. Kita na po, kaya magduganan na nag-overpricing ang kita kay Paul. Tama yun. Doon na ito mga sulubuan dito, no? Ang mga maestra, doon na dito, no? Luwag yun. Ang mga pulis, mga tanod, mga kapitan, tama? Tama. Ya, mga army, mga sulubuan. Doon na kayo, isa may saksi. Batok sa dalang saksi. Una, ang kongreso, sige buhat-buhat o talabot mo ay klaro. Tama. Naglago po sila, anak mo ba? Sila may saksi dito. Tama yun. Ano, tawag ka kita? Yan. Sigahong mula ko dito. Luwag yun. So, mali ko. Pero saksi ka naman. Ang akong isulti nila, ibili nila. Bangkay mo. Siguro sa yung hakat sa bahay, sa pasto, blanco, minilyon nila. Basta hindi ka makay niyo kung mo sa inyo nila. Amen? Amen. Upantay mo. Totoo mo ang ginagawa lang kita. Tama yun. Yan na ganyan. Kaayo. Kaya ha? No? Box yung ulo, di ba yun ha? Gumgaman ba niya? Salamat kayo ka dali niyo eh. No? Di na kung box yung ulo. Tama na. Tama. Okay? Tama na. Sige. Batok sa mga mananapaw, batok sa mga bakakong saksi, batok sa mga agalol na naningkas diya sa sulan, batok sa mga namingkaha sa mga biyuda. Okay. So biyuda, klaro po kayo, nasa sitwasyon mga biyuda. Tama. Ang biyuda sa espirituhan naman, wala ka nandito nakita sa itong panganon. Ikaw ba nakita naman? Wala pa. Nakita na. So mga Indo, sige ba, mo kibiyaan niya ilo tapos, isa man ay saksi. Ang Indo, di ba sa itong simbahan, biyaan ka? Di ba kagad ninyo na? Manunod na? Ang biyaan na matulungan ka, oras biyaan na malay mo. Tama yun. Ako. Ikaw na yun. Kami mo inibiya. Naan ko din. Ang biyaan na kumahan, matapat ako, sige sa akin. No? Pero kamu kung ka na, kung yung sa mga kabugagin sa mga kabugagin, sige po, istorya sa akin, kamu po, wala akong mga mag-anak. Hindi mo ka-ambit sa nalumaw. Ikaw na sa kutang kumabot. Tama. Kanya rin paminaw dito sa YouTube, sa Facebook. Ang rin po, sige mong trabaho, paminaw na, ako natulog. May yaw-yaw ko dito. Ano na? Wala na yung nabuhat. Buhat kayo. Sa i-post na po rin nito. Tulog na. Tulog ka na. Kaya wala na yan. Kung mag-insulot yung Biblia, gabi kay katulog. Batok sa mga ngita o mga biyuda, sa mga ilog, sa mga dumudong, o batok sa mga walang magkahot kanang ko. Saksi ka. Kawalan din yung doon. Amen. Kasi wala na ko, bahala. Hindi ko yung asawa sa ibong mong kasing-kasing ko na. Tama. Hindi ko bang ka sa Diyos. Amen. Asawa ko, kawala po yung kana. Tama. Sige, kawala sa kana. Ay, kung si Pamaritis dito, kaya kung para po yung asawa, bahala na lang. Kakaw na magkakulo siya, kung anak na siya, doon, kaya yung kana. Tama? Tama yun. Kailangan man ka. So, kapag mga ginikanan, ayaw pangluhan. Gagawin yung ano. Kung nakislamay, gagawin ko. Ayaw pangluhan. Ikaw rin yung kaon, hindi namatay, magkama yan, ha? Kaya mo mga anak po, parang hindi gusto ko yung ginikanan. Pag tinutagod mo, kahalpod sa ginikanan. Tingnan mo anak. Tama na. Tama na. Tama. Wala man nagkahod ang mga tao sa kalimutan nun. Tama, halin. Eh kung nagkahod pa, ituluan pa sa nagtingod na rabi, pero tama, hindi naman sila rabi. Amahan naman sila. Kaya kung rabi sila nanonood. Tama? Tama. Gusto mo po yun? Ay, manahon ba? Pagdoon yung rabi na nag-andon, kalibatong ka sa mga karit, eh, Awa. wala. Wala yun. Wala ba naman nanonood ninyo? Kung kakikis ka mo nanonood, kung tulog sa lugar yun. Tama.
Ito doon ang kali niya. Wala. Bakak. Tama rin yun. Tapos yun ang tulong ay masama. Tama yun. Ako rin, magkatabang kami ako. Nila. Huwag si Elias ko pag-iusawa ng pamilya. Kaya lang inyong rapid, yung kanya, minsan mo ito parit ka niya. Nanulot yun na. Wala. Sige na, pag-seremonya sa pagkakas ng langit. Okay? Mga lang sa Ebanghelyo, ang kahayan sa lawas. Okay? Ang kahayan sa lawas, walay magkagkot o mga suga kaguan. Okay? Walay magwali ng kaguan. Ako na ako'y di kaguan. Wala. Kasi kapi ganina sa akin dito, Jesus pa ganina niyan. Tama. Gawin mo, kung hindi mo nakasabot na ako, tingnan ko yung buang ba? Sabi ko, ako buang ba? Isulti ko. Tama yun. Kung ingon sila, ako din. Dahil ibo nila, kung makayaan nila ang akong binuhat, ako makita. Kasi ibo niyo, kung mag-isulti, isa ka, kung kaulang sila mo makapot, kung saan pa kayo yung isulti na ino, Tama. pero nalawas ang tubag, ako mga kanak, kung ano yung tubag, kakapag sila, makaya niyo ang tubag. Dili. Kaya ako dito ba, pagpipit mo Biblia, wala sa Biblia. Ah. Minsan, pinasang mo rin pag-iusap, o ano? O tama itong ino ni Dagdag, yung bilang ina niya. Ito mo, ang papangin mo, ako ito. Sa iyong Dagdag, ako yung sundyan eh. Tulog ako na nila. Ako, nagpapasahin ko, pero ang espiritu, hindi ko pasahin ko, tanawa ko mamatay. Tama. Doon, ibig ako nila. Hindi ko ito dyan. Kuhan, mukha kang iwan kay Babang, katutuo ko nimo. O akong saksi mo sila, Tama yun. magsaksi sa lawas, biruwa, nagabuhat. Tama. Ikaw po ka, igubaw-ubaw, ginagawa ko, masabi nyo. Tama yun. Dahil, ikaw, paarin dito. Klaro kayo. Sige po, sige ha. Wala yung magbabago sa buka. Wala yung, ako nagkakot mo gusto ka, di ba? Tama. Ako ikabuhan. Kamu na na, nakadungog din eh. Amen. O kayo po rin layo, pero ano itong layo? Nag-ibang kami. No, ikaw din. Pero kung saksi mo, ulaw na. Amen? Amen. Ibutang kayo tinuon kini sa tungtunganan aron makita sa mga tao ang kahayag dinig sa labila. Okay? Nakita mo lang. Ay, tungtunganan no? Tungtong. Biblia. Okay? Nagkakot ko. Na? Tama. Amo, nasulod ko din. Nakakita mo no? Kita. Replay ko na lang. Okay? Ang imong mga magamaw ang sugat sa imong lawas. Amen? Amen. O, nga naman ang imong magamaw lang mamatay sa bahay. Tama yun. Makatungog ka mo si Isko sa uban, lakot ka mo sila akong niya. Wala pa lang kayo buhat niya. Nabuhat kita eh. Sa una. Ako sa Facebook, sa YouTube, makita kayo mo. Nilabot niya. Magkakik-kik mo. Nakakaliw na, siya sa iyo niya. Tama? Tama. Dami na naman ako sila sa Diyos. Amen. Sila ang magpagatong, pagkahit sila ba? Tama. Tama? Tama kayo. Yung ako alam yun, lagyan din ako, wala mong iman niya. Na? Tama yun. Sige, sulat na. Ang imo mga mata mo, ang sukat sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, muloko, kung kaya ang tibok mong lawas. Kung maayo ka, mutanaw sa uban, halimbawa, tanawan mo sa ba, sulod mo sa ihang maayong pinuhatan, nalukok kung imong lawas. Kung baga, katong bayhana, katong tawhana, ibakira, katong tawhana, mapaytason, so, magpapasan yan, no? Nanawan mo labaw sa kalam. Na? Kung nakikita, nakabalo man yung mga anak siya, nakakita na sa dito, nakikita na sa kakalukan mo, lipat na sa, kita ko lipat sa. Amen? Amen. Malamay ko, mga kaganisig mo, kumakanan ako. No, gusto na siya. Ako dito, kaya ko, kumakanan ako. Nananihit ko, yung 15, ibakira ka rin, tama ko. Kung dahil nakabalo, gawa ng sulti. Okay? Tama. Hindi mo ko, espiritu ka mo, katawan mo. Ako nilo, magula-ulang kapi. Tama yun. Ay, pwede ka to sa una, hindi ko pwede na kung magula-ulang bungkol, pag-istorya. Tama. Ino, magula-ulang, itong ko. Ito magiging kung maayo ang imong mata, kung maayo ang imong mata, kung maayo ka mutanaw sa salat, mutanaw na salat ko, dili mo gamiton ang gawa, kung kaya ang imong mata, imong lawas, tama? Tama. Kung kaya ang tibo, kung mong lawas, kung sublaga mo na sa bayan.
Di kumato dito kayo sa pot na sila nagbubot kami. Tilayin mo ka, kung nagbubot dito, bulungol mo ka dito. Tama? Tama yun. Si Iling sa atin, mato ka ni magkatawa sa dito. Manangiling ka sa nagbubot, kaninin niyo mo, pusa-pusa, kaya mo ka. Yung ayaw ka ni mo ka. Tama. Sa kumato dito, kayo mo rin. Ha? Tama. Yung ayaw mo rin. Kita, no? Hindi na kumulahos. Lamay ka na. Kalitan sa imo, hindi mo natuman. Tama. Kasi isapot ka ng higayon na. Ha? Tama. Tama? O ka ng babae. Kalitan sa imo babae mo. Siguro, di ba ka lang. Wala nung di mo na, di ba lang yung sipok o ulo lang. Tama yun. Nung lalaki po, sige po, sipok ka na, no? Sungkong. Kalitan mo yung babae. Kalitan mo ilot na ba yan? Sobrang na po sila. Kalitan mo. Yung kapol nung Hindi tagang sigarilyo. ano ba? Tama? Tama yun. Kung dapat, ang imong mga. Yung tapos na itong babae dito, katibulan, ang imong po siya. Kaya na ba kaya kung bagiwan na tidak nakakot. Bayo naman po, ihang mata. Tama? Tama yun. Hindi na sa mukha ng salawa yun. Kung dapat ang imong mata mo, kung kagit-git ang tibuhok mo, na ba si Men? Amen. Mukha ka ba luman maningit? Tama? Tama yun. Lain naman mo, katumanggaw kami nung ipagitag. Usa, pangkay na ang kahayag na anak sa limos di nagigit. Okay, minsan malimutin sa buto. Karon, di ba nahiyagan mo? Tama. O, pangkay. Kasi kahayag ni nagtanglo ko kaniyo, iyon yung gamitin pagpapukong sa ulan. Tama? Tama. Pangkay. Makalang akong kahayag naghakat kaniyo, gamitan ang iwag sa iyong lawas. Amen. Ayaw, iwag sa ulan. Amen? Amen. Karoon makapika siya sa imong kahayag. Tama? Tama. Kasi imong na ako, bukan, iwan na kita sa imong kahayag, huwag ko na nag-reflect. Tama yun. Wala ka na bagay na. Dagan ka Wala na. sa buta niya. Wala yung muto, wala yung simba sa simba kung wala yung panahon, wala yung magsimba. Tama. Kay wala mang pagkigamit ang iyang magkakiwas sa iyong lawas kung saan pag-reflect sa iya ang binuhakan, ay may lamang siya sa kalawat sa tao. Tama yun. Tama? Tama tayo. Ako din, narete mo lang. Tama? Tama. Oy, malipay kung di mo mangin sa kawanon. Tama? Tama yun. Kami sabi ako, tuloy na, gano? Na, ikapoy na, Diyos, ikapoy ako. Sa tawanan ako, okay, pahala ng mga kayo ko, basta kamo magpalayon. Pero ang espiritu, Uy. lugan na mag-isip. Ha? Tama. Galing yung mga anak. Wala mo ramati sa anak sa tao. O sa iba, wala ko siya. O pantay ka mo, pag-inpon ko ka. Amen? Amen. Di kangit-ngit. Kaya kung ang tibo kong lawas ulo sa kahayag o wala ba mahinihining ang anak sa kangit-ngit ko. Ayaw mahinihining yung kangit-ngit ha? Ha? Ang iyong pagkamong manon, ang iyong kadalo, ang iyong kabakakon, ang iyong garbo. Karawa, kung magpapilin pag yung garbo, dahil panahon na hindi mo ganahan maminaw na ko. Tama yun. Tama kita. Tama tayo. Kasi wala na naka. Ay, kung hindi na, nakamo, clear na. Tama? Di ba tingin ko, nakabay kita mo man, nalagaon na mo karang. Tama yun. Kasi yun na. Bakit ako mo mamatay? Tama? Sige. Walay buhangin ini ang kangingin. Ini bulokog kayo sa sa kasana sama sa usa ka suka na nagdan kanimo sa tibuok mong kasana dili kay kung kamo dili na limakira, amo higugman na sa mga suplada, amo dili na babaon, amo dili na isli sa kalibutan, makita mo sa mga tao na mahigog ng ganahan ng kwarta dito na Tama. sana na kamo. Kapag ako reflect naman ito sa panahon. Alam mo, masalawan na sila sa inyo. Di nga sa, hindi ba kung ako sa sa kanila, wala kang mga po sa kuro. Tama? Tama yun. Dahil, iba ko na kami, salamat mo ha. Kaya ikaw manarang ko, hindi ka ba ito, bilhin mo na ko. Tama no? Okay? Kung wala ka, wala po ko. Wala kang balakan. Ha? Kaya, mag-arap ka ninyo. Kaya masayo mo sa inyong kaway. Wala.
Sama lagi dito. Wala, wala. Wala, di masana. Ako ang ikaw Pag-ibay, naglato sila suplado, tumundi mo. Pag-ibay, kagigamit sila sa Diyos, ano sila yun na? Tama. Ito na yung mga kalawain ng lubot ng butang niya. Di ba yun? Wala po na, wala yung ipaglahi ni Kristo. Pero makita ka na ay mukha o magkari. Tama yun. Di ba wala yun? Pwede ka na magdadis ko magdadis. Sila, amen. Hindi makala sila sa butang kumabot. Amen? Amen. Sa pang, karena pada sa mga si Sunday pagtutok si Jesus ini, may usa ka parisyo nga ni Dapi kaniya sa pagpangaon. Ano isaway ni Jesus ang mga parisyo sa pagpangaon. Mao ni ingon na nakilala sila ang parisyo na pagkamatikod niya mawala mangpupunaw si Jesus sa wala pa mukhaon. Tungod nini mingon ang Ginoo kaniya. Kaya kita kasi Ginoo sa iyo tinuhan, di ba makunaw mo? Kaya umpisa ako sa kuno-kuno, sa kuno-kuno, sa wala pagbuhat sa anay mo haton, o sige ako niyo, makunaw mo na nasi sa Pedro na dito. No? Na, yung mga ganyan isaksyon dito sa luwa niya. Tama? Para mong paglulugan ko sa kibalaan ko na niya. Kung nagbanaan ka, nagbuhat ka sa suko ni San Pedro. Tama. Sunod ka sa iyong suko, pagwali. Nahadlok mo mga nagkibalaan ha? Nahadlok na sila sa silot sa tunglo. Tama yun. Oy, sa seremonyas mana? Nag-blessing alam, di lagi sa seremonyas, di ba? Tama. Kaysa na lang buhat ka na, tuligan. Tao ka? Tama po. Pinagbuhat ka, tukulay sa lang. Satan. Hindi mo si Kristo na pagbuhat ang tubig o ibis-bis-bis niya. Wala. Wala mo. Wala. Kung sa ito isa lang kasulatan, parang maulawan sila. Hindi so dito ito karit niya. Bis para makarvis. Ha? O, si Apollo sa nagbis-bis. Hindi mo si Pablo ang nagpugas ng pamamatay sama sa apostolis, di ba? Tama. Gusto mo mamatay, sunod mo ni Pablo. Pero nga, no, si Apollo sa nagbis-bis, ang abos pa nang ibis-bisan, na, nag-ilog ng bukisa yung mga harbis. Harvest. Si Apollo, gusto mo harbis. Kasi mo dito sa mga Kristo na nagbis-bis-bis. O, Father. bahala mo diya. Sinawad mo ko na. Bis-bisan mo patay. Tapos nakita mo ako sa lawayon kayo na. Tama. Nagkito, nagdumot, nagpatay. Tumutin ako bilata, bis-bisan na lagi. Lahat mo to. Bis-bisan ng babae sa babae, lalaki sa nagpabisisan ko na. Na, wala na sa Biblia, wala na sa Biblia. Wala. Wala kaya. Tuman sa kahit. Tama. Katagirap, kadre, balik, isang pala, magbabuhat, lagi na ikot po sila. Ha? Tama yun. Pali, kung ano na, kadre, magpapunyan ko si Iro. Ano? Ang bunya, para lang sa tao. Pili sa Iro. Ay, pinag-text mo ko na akong isorot pa dito sa Ignacio. Apa pagnyala niya, bakit padala siyang sigpit kami. Huwag mo ka nasumpi ang anak, kasi karo din eh. Istorya mo mula sa mga balik na ako. Balik na pagigila. Tama. Para may sa buhat-buhat ng istorya gawas wala ang kasalatan. Tama? Tama yun. Yung natawa ka. Dali ko ano ka? Kung di masama, pwede na dito. Di ka kanila. Ikayaga. Ito mo, pagkakila sa kanya, hindi mo ba? Kamu mga parisyo. Mga kanya, ano niya? Ano ni? Isa may parisyo. Kasama si Israel, mga parisyo. Parisyo. Isa ano sa sila yung basa. Ang magtutulong sa balag siya na kasi Juan, Pilato. Tama? Hindi ka rin parisyo. Siya na. Marinig ka? Kamu mga parisyo, naghinlo kamo sa pahin, sa kasa o plato abad, ang sulod ninyo, puno, pagpanikas o pagkanongan. Mabasa po rin sa Matthew 23:1-36 o Marcos 12:38. Mga po kung dito lahat ang explanation na ni Gapon. Kasi kung sila ako eh.
ang parisyo nga ginambing, anang nagsigi mo o kaon sa talis, nagpalimpyo, tama? Tama yun. Sunod, tama sa mga kaso. Nairoan na ka mo, okay ni ang pan. No? Hindi na naman. Ang mukha ko hindi na pagkapusko-pusan. Mga ang pino. Ang iula alam kanina, ang mga hindi na pagkapusko-pusan. Amen? Amen. Ikaw. Ang inugang pagpuslo sa pan. Upang ka na mo, tuloy ka na po. Kasi na puslo. Father. Oo, alam ha, kailangan mga buhay. Dili ko ang Diyos na mako'y nagbuhat sa gawas sa babae mo usap ang nagbuhat sa sulod. Okay. Bakit ba sa mga? Nano man, nagpahawag na magkakanon. Di ba ang Ginoo nagbuhat sa iyong espiritu, kayo? O ang inyong lawas siya po ang nagbuhat? Tama. Ano man kamo may nagkadiyos-diyos. Tama? Tama yun. Mga buang ang ihaka o ihaka ang anak sa inyong mga kasa o platong nato sa mga kabus o mahintong Pagkasuntungkan. sa ito pa, ihaka ang anak ninyo o kamo ang magpakakon sa iyong mga kanero. Lulain man, ikaw mo, Panginoon, magputang para sa iyong kanan. Tama. O sa Panginoon, ihakag iwali kini maayong balita. Diba? Tama. Ikaw makain dito sa plato, sunod na sa plato. Sige, sunod sa plato. Lawas ni Kristo. Ang sabi lawas ni Kristo, tulong. Tulong. Ha? Tama? Tama. Tama? Ang halong ng imong tao. O di po yung ubat sa inyo. Amen. Karon ako manghihakag ni ang sulod sa plato. Ikot sila. Kaya kung ingon sila, na sila nabuwali, ihakag ng sulod nini. Amen. Di kay iyong ibutang sa bagay. Tama yun. Nagilo ko nuhay ka mo sa gawa sa plato. Ang magawa sa baba, Wow. oh, di yung mukhaon sa pan. Wa, hindi. Di todlo, hindi dilungon ka pagkaon. Tama yun. Tama? Ihatag ninyo ang gawas sa pagkaon. Hindi ko ang Diyos na mga nagbuhat sa gawas ng pangin. Mausap ang nagbuhat sa sulod. Amen? Amen. Okay? Sa gawas sa bahay, sa inyong lawas, ini makakapay ng buhat lang. Nagbukamagay. Amen? Amen. Apay, ihatag ang anak sa inyong mga kasabog gatong nato sa mga kabus o mahilo ang tanan-anak isang na ang may balita. No? Amen. Kinahanglan ibutag ang inyong mga kinakot-kakot. Kaya wala'y tinaguan na pinagpabutag. Nalakot ka. Pagkaalaot ka ninyong mga parisyo. Wala na mo. Parisyo magtutulog sa balang. Ha? Si Pilato o si naghatang pamungat ko sa Diyos sa ikapulo ng bahin sa mga lamas ingon dahil papoy na o kaningat o ang oban pang o tanon naghatang ko lang ka naghatang sila tika na pulong bahin tinanayo mamog 10% naghatang ko lang tika na po o saan ika na po saan ika na po nasa Biblia nasa sulat ni Mateo Ten Commandments, napulumahin. O, sige. O, sa palinasa Biblia. Katong ihakag nila ang kalimutan, di ba? Isipasaukan. O, pagkabot sa palang nangayo ang Ginoo. No? Katong napulo kasubok. O, bago ito, ipatay si Moises. Tama? Ten Commandments. Lagi posisyon niya na po ang naribon-ribon ko. No? Tama. Sa dapat karon, ano po no? Posisyon na. Tama? Tama Wala dyan. nang ituuhan ng Ten Commandments. Tama? Tama? Tama. O ipadala niya yung bulang ng patay niya ko. Yan yung si Cristo. Iyon ang Diyos ang o sa may buwan ng sama. Pero matinangaron man si Cristo, libuan ng katuig ang kanunan. Tama. Ang Biblia ay isa ka toy. First meaning ng sikang nilang pag-alik sa Espiritu is better.
Kau, sunti siya. Okay? Amen. Lumakan mo, kaya po ka mo sumakang din ng mga kapya. Hindi mo ka magkakaya. Okay na, manapag yan. Pagkalawan ninyo mga parisyon, nakakatamungat po sa Diyos sa ikanapulong abangin sa lamas. Inguangan lang yung mabuhay niya o kalingan o kuman, mamakaman. Yan mo, apan wala ninyo kakagi pagkagal ang hostisya o ang tuma sa Diyos. O saan ang hostisya sa Diyos? Kung natin hostisya natin kalinaw, huwag ka nga gugma ang Diyos gugma. Amen? Amen. May gugma siya sa tao na gugma niya. Habang mo pakain siya sa tao, wala na gugma sa iyo, isig ka lang. Amen? Amen. Mukha ka ay mo to na. Ito, binasa ka dyan ba? Ito, buwan, tinutuotan mo, rin yung ignon ninyo kayo. Di ba? Sa gusto ba? Di ba? Tama yun. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butang na sa walay pagpasagay sa upang mga butang. Kinahanglan yun. Pasagay ninyo ang mga tao, ang magsasala. Wala na nang imo ang pabasa Biblia kay sila kamo na may katulog kaya adlaw nakakamoy gihatag na basahon. Tama. Tama yun. Nakadataw na dahil magkikinanglan. Di ba kada adlaw na dahil magkikinanglan? Tama. Di mo na tayo magbasahon. Kaya ikaw kung magbasa, magmisa ka dito, papatawag ka dito, wala ni mo gihugan, lagi mo gibasa. Tama yun. So, mga kaibigan, wala ni mo gipakaon ang sulod sa baso. Wala ni mo gipakaon ang sulod sa plato. Tama? Tama. Mayroon kayo mong musimon. Mayroon kayo mong luwas na. Mayroon kayo mong agad silimonyas. Pero wala ni mo gipakaon ang sulod sa baso. Tama. Kaya mo mismo nakainom o kayo. Inibalik, inistorya na ko ang ihapit. Tinapakulaw din sila. Tama yun. Bisa ko nag-isla ka ng balik sa lupang pero nasa lagi. Wala ka na inubugan sa una. Wala. Tama? Tama. Yung sukot sa lang sa on. Ang ginawa ng sukot ako niya eh. Tama yun. Wala di mo nasigalan ba? Wala na karoon na. Sige. Pagkalaot ninyo mga parisyo, gusto ka mo nga sa labing maayong mga lingkuranan ko. Hoy! Na, kung na'y kapatay. Gusto ko, hindi palikuran. Tama. Karena kita yang parisyo na. Kaya naman dyan, ano yung kuwapo ka sa patos dito, may kapalikuran. Tama yun. Bisa dito, may kapalikuran. Gusto ka mo ba lingkuranan sulod sa mga sinagoga? O sinagoga? Sa sinagoga. Ang iyong patulog sa sinagoga. Tama. Kaya katuwa mo sa Diyos, Israel, tama? Tama yun. Yung buhay ka mo dito sa mga merkado. Yung buhay ka mo sa merkado na! Tama. Merkado tayo. Ano si merkado? Yung buhay mo. Tama yapon. Merkado na. Kau na kinubuhan din. Kaya hindi sa mga mahal na anong ibuhan sa hindi yung mga merkado. O pero, ang sipahan nyo, hindi merkado. Merkado kayo. Merkado. Nakakali ang mga tabi-tabi. Tama. Nakakali ang mga balabakunan. Pagpitin kayo, no? Tama. Mag-alis kayo, mag-alis ninyo, mag-alis. Tama yun. Anak hindi sa simbahan. Yung anak mo, di ka? Sanay salin. Yung kaulang mo kayo. O, di, yun. Yung una-una mo, dahil, halan. Ako rin. Gusto ko niya? Dili. Hindi yan, hindi lang ito ko. Eh, nagtalong ka niyo, okay, traffic. Pugong na sa baba. Hindi kayo ka niya, sa anak ko, nag-insay nakatapit ka niya. Wakon. Hindi mo kami ano. Wala na itabian. Hindi kami ang dali niya, highlights, no? Ang uban sumpay na yun. Hindi mo makakara sa tanaw sa mali sa uban, amen? Amen. Wala ka sa pagkituluan, mapaginaw mo sa uban, mga tabi, o iyong ambitan yun, dili! Sagay na sila, o palaging nagay, basit sa inyong pamilya, o basit sa inyong kaugalingon ng mga tao, kaya nila. Tama? Tama yun. O doon sa iyo, mananihan, pagkalaot ninyo kami, pagkalaot ninyo mga patisyo, gusto ka mo nga, sabi maayo, lukuan sa lingkuran ng pinsunugan, wala na no? Hindi sa mani. Kador. Gusto ka mo, pag-lingkod. Hindi ka mo balikan, pag-lili ka mo. Kaya ka mo dito. Pagkalaot kayo ninyo, sama ka mo sa mga lubong,
Lubog na, mawalay timaan, mawala lamang gibalui sa mga tao na ilahi ay ikamakalik nagpatay maka. Amen? Amen. No? Ito mo ka salamat. Tama gyud. Karang, gusto mo kang lingkod ka simulan sa ato, pag inubog ni mo, nasaysaya, dinagpatisto o sa mga apostolis. Tulis. Tama. Gusto sa mga, nagatiman? Wala. Tama ka sa nagatiman, pag-ilukod? Tama. Sa nagulukod, siya ko galing mo ginatay, ang labot, sa Sama ra patay sa kagalingong lawas. Tama. Tama gyud. Ini ibali nila ni kung sila. Kaya sila ang aman, sila may katawan. Pero sila naroon ang tulisokon sa Diyos. Nanong nag-away ang mga tao, nanong ang mga politiko at ang kurakot, nanong ang mga tao, ang mga anak mo tao sa ginikanan, o ang ginikanan ng tumulo, tanang asawa, kaya sila man ang nagpunya. Tama. Sila man ang nagkasal. Dapat kung nagpunya ka, so tinan mo ang mga kakuhan, di kang anak. Tama gyud. Nagturo ka, lagi hindi ka nilungkot sa tao, gikan sa nagwari, rabi o sila. Apang bituis, nandini sa mga tao, wala alam magpapalhino sa balaw. Tama sila bibuhat sa mga panin sa katulagan. Tama. Magpapalagi sa pagkakamata. Tama. Hindi ka sa kanila magkisali. Ang mga tao na hindi sa pabuluhan sa Diyos. Kasi sila kung ang isuko sa kapit kamata. Amen. Ako naging mo sa kapit kamata. Ako ang naging ipimukan, pero kaya ako sa ulo kanino. Hindi alam kung ano ang hindi. Amen. Sulatan ni Manakis. Pero kung ikawasan ang mga kaniya, pinakis sa Espiritu. Amen. Wali niya ni Butang. Makaon na rin yung pagkatisan. Pero gusto ko, di ba na? Nalimpyo ka niya, ano? Tama. Ipaglos niya ang mga kais na anak. Hindi ba na ako, no? Tama. Ako kaya, makaulangan ka mo sa katawan. Makaulangan ka! Meron man, kung nagsigit ang komentaryo sa katawan, hanap mag-iisip ang mga tao, kinsa man ang sila, marami mga sila, magtutulog mga sila. Nagsigit ang dibate, gusto kong magdapat ng dibate, lalo mag-idibate ng mga tao dahil nakita ka na sa lawayon. Tama gyud. Biligos may mga pastor, pero basa sa Balakas Selatan. Amen. May kabukod ba na sila sa kalimutan kaya sila? Kami katulog sa kalimutan ng mga pagka. Riskado man. Kauna na sila, ay lasod lang. Tama. Ako lang iwali. Magtotoo naman mo. Sila lang bangga. Mamatay, wala yan, ba? Tama. Magpahig na sila, ay mamatay man. Pero apostolis mo. Ako, dahil ka mo, o paglaman ko ka mo, hilahin ko ka mo sa mga, ay na mo dibatin, dahil lang yan, no? Tama. Kahit di ka, ang mga liyo po sa Diyos, anong mataas pa yung katalang mataas pa yun ang atong pagpunta sa kalimutan. Mapubus-bubusan. Pero dahil yun sila sa mag-away, kapadalaan sila sa giro, mag-away kanila. Tama? Tama. Sa Biblia. Ah. Sige, ay ba na? Si Jesus may pabanaw sa inyo mga magtutundo sa balahod, ipasan ninyo ang mga tao. Tama? Ipapasan ninyo ang mga tao sa mga makapukpok ng palasanon akan kamo mismo dili man gani o hikabini bisan sa usan lang katulog ninyo aron pagkakabang kanina. Amen? Amen. Kaya ninyo na, dahil makalilin mo sa kakapentasan. No, wala. Kinukulugan ang mga tao na iso kayo nagsigit tukol o simbahan na noon naman ako. Tama. Nasa kayo buhat. Wala. Lumatabahan lang. Ako kinilig sa tingin. Amen. Ako kinilig ako. Darawa na ito. Wala. Gusto sila yung ako na ako. Doon ang mga kabos sa roon na nagpipangay. Tama. Ang mga dako, ang mga gabiyong dako, ilang yung lulo. Tama gyud. Tuloy magusok sila. Panilinig yung kinimata. Dahil at pusok sa mga tao, mga anak, huwag kang makakas. Di ko alam ito dahil bukas sa sumprahan nila. Amen. Pagkala niya, nagbuhat ka mo, pindot ng mga lugmanan. Sama ka lang sa iwan kaya. Dito di man ka na. Alam sa mga propita ko na
Nagbuhat-buhay ba ito? Tama yun. Nga ipamatay sa inyong mga katigulangan kaya totoo sa pagsangyo sa mga kanila. Sa iyo din, kamu mismo may angkon nga kamu may ulod sa gibuhat sa inyong katigulangan kay sila mao'y nagpatay sa mga propita o kamo ang nagbuhat sa ilang mga lugar. Nag-iwan sila. Nga sila ang akong kipadala. Mga samaga. Abad sila ang patay ka ako. Tama yun. Ito pumili pa kaya. Diin ka niya mga patay. Magkakong kamahal na. Tama. Ibuhat lang natultahan ang akong itubot na sila. Ibuhat nila pinakaya. Isang patay nila di balikan. Ipahimuskan nila ang mga tao ng patay. Tama. Sundian ko. Pumamatay ka mo ba din ako? Gaya-gaya yung blog baka. Mga kapas, sama-sama pagpita ngayon, di pamatay ka na doon na magtuwin sila. Huwag ganunin na kutya ka. Igamit nila ang mga tao. Lagi pa, utos na, pinagisa ko, kulit nila. Huwag mo galangay. Huwag ka mo ganunin, di patay. Ayaw ka mga kakahan. Kaya na ako yung kanina, pinakit niya. Amen. Ang kanino kita sa mga kati. Yun ang iyon na niyo pag-apa. Ayaw ka mong pag-ingat. Baka mo makadala sa iyong kalawasan. Yun ang iyong pag-apa. Tumalang ang taong imong pag-apa. Hindi sa iyong ta. Ngayon sa langit. Tagay kami pagkaon sa bukong tawanan na tagataglaman. Tag-adlaw lamang. O ngayon, ituon kami na sulayan po sa pasinuha kami sa among mga kalagpasan. Sama sa pagpasayo sa kalabas ka naman. Pasayo ka na. Aron ka magpasalaan. Amen. Ipalayo sa mga pagsanay o mga katalatan. Tungkado na kami kasuko. Ayaw panunglo. Pamalingkas. Di na pag-ingat. Ama, ibahang kang ang alam kanila. Kaya nakakala sa walang kasalanan. Amen. O iyong niya, ang imong pagbuhat mo'y mataran. Amen. Ayaw kang kanuloy pagsipsip. Ayaw kang kanuloy pag-ingat. Ginoo, ayaw. Ito ka. Kaya ka mo may kanuloy na nasulat sa iyong kagalingan. Tama. Tuwag ni ang kaalam sa Diyos dagat. Kung karoon ay kabutin kanina, padaan ko silang mga propita o mga sinubo o ilang lutuson ang uban o ang uban ilang pati. Busa paraminglan ang mga tao ni panahon tungkol sa ilang pagpatay sa tanang mga propita ng padaan. Kaya wala man silang pinata. Sukat pa sa pagbuhat sa kalimutan. Di ka sa pagpatay ka kami. Dito sa pagpatay ka sa kanis. Magipatay ka niwala sa laran. O sa panlaan na bakit. Di nahimog na kami ka. Magkabog ka rin ang mga patay mo sa ang pagtupas sa mga nila. O sila kanila kini. Di kuman. Silang gusto baka. Tama. Uwa. Sultihan ko na. Silutan gayon ang mga tao nining panahon na tumunog nining tanan. Walay kalabiwan. Bisan ka mo akong katawan. Amen. Ang kanong pili ka mong balisa. Kaya kauban ka mo ka na ka. Malaman na ka na. Makaamit na ka mong kahong sa maling palitan. Amen. Pagkalawat yun, inyong magtutulog sa balawat. Itipigan ninyo ang Yahweh. Paakong ipiling ka ninyo na mag-ibong-abli sa puntahan. Pakahibalo, o karon, iabrihan na sa naksita. Akan kamo mismo wala misulod. O kisanta ninyo ang buot musulod niining.
Sama sa isang takiyo ang pagbalik sa mga turan. Tama. O karon ani ako. Kailangan kanina. Sa tayong Ianisos nato, napita ka nato, kay karon nato, magkaroon sa nato, isaway siya pag-ayo sa mga magtututo sa banahon, o sa mga parisyo, unang-utana sila kaniya, may tungkol sa tamang mga budak. O mga kini, na ikapag-kapag, kanan. Israel nila. Siya, paglit ang haron, masakpan siya, makasayang kasi sa iyo, di ba kinita mo gigamit, kabila nila, Israel. Tama. Bisan ay iyang mana, Israel, tama pa mo, Christian. Tama gid. Ginitag, bisan tama. Ginitag niya, di ba? Tama. Apan wala magiging ka muna sa iyo, pagkanunti, kung maula sila. Tama. Magkakawa kitang balan din suruyo nila o ingon nila di pabalikan pilipan. Tama. Tingnan nila kung ikamit magigawan kung kulto daw na. Ang bilis na makiksulti sa atong bangan, di kawalan. Tama. Nagbuhat silang mga litag sa mga tao na anak ini. O sa kayo ka magkalitan. Amen. O sa kayo ni Ana, liligo ang mga tao. Ang posisyon kaniya, nagpatambal ko ini, pinagbanay sila, umingon si Jesus. Una sa iyang mga tinunan. Dahil ito ka, kapitan kanyang tawin pa. Tama. O bao kini ang gisulti kanunay sa akong kikat, kining anak kita. Kanunay sa Gingon, sa tawang ni Tipon kaniya. Pagmatay ka mo, sa ipapatubo sa bayan, sa mga parisyo, kanang na kanunay niyong ipapakon, nga mao, ang pagpagaruhin nun na kunuhay mabalaan ka mo, o wala mo ka magkagabuhat. Isa kung sa'y ikapulan madaya, o ang kanan, na tinaguan na mo dyan, o kanan, gibutsak ko na kaniya. Amen. Na dili makaluwas ka niyo ang tahan, kawasak ko mo. Tama. O dili makita ang inyong pinulungan kung wala ang katahan. Amen. Dili ka mo naluwas, pinaaki sa sinukunyas, sa sakramento. O dili pinaaki sa Espiritu. Amen. Ipadala ang Espiritu karon mo sayon na mo ikan sa iyong pagkabagay ka nito. Tama. O sa bisan kung sa inyong gisulti dito sa ngit-ngit, kanang inyong gibagolbol o gabinaw sa tanan, sa ilang gipanghampog o ipagsilanbo, maduwaw o gisulti dito sa hayag o bisan kung sa inyong gihongong dito sa tinapan na lawa, isingit dito sa mga aton sa kabalayan. Diba, kinsa man ang kanunay mo sulti, bisa makiksulti kayo, kusgon yun niya, aron makadungot ang tanan. Nakapasay tinabuhan kaninyo, Wala. kay sultihan ko ang nakakago sa iyang pagalingon, mabutsak. Amen. Wala'y tinabuhan na di mabutsak, kay kogman ka mo sa inyong mga tinakaw. Amen. Bisa ng iyong buhok sa iyong ulo, itinap mo. Kung sa pagka, ang inyong mga sarap. Tama gid. Huwag kini ang angay ninyong kalukan. Sultihan ko ka mo, mga higala. Ayaw ka mo pahalong kanila na makapatay sa lawas, apan walay laing mahimo. Lalo na ba sila'y mahimok ko niya? Wala. Tupag-anan ko ako. Kinsa ang angay ninyong kadlukan. Kadluki ang Diyos na human mo batay. May kahon sa pagtampok ng bisag-bisa nato sa impena. Human sa inyong kamatayon, itampok ang iyong espiritu dito sa kalay. Amen. Mao pa na ang angay ninyong kadlukan. Amen.
Oo. Kay kamo nakailangan ako. O nakailangan sa kamo kaniya. Kining anak sa tao, siya. Dili siya. Magpasayro kanino. Kung siya ang iyong kasuna. Ang kasultihan ko kamo ko ang espiritu ang iyong kamayon. Walay kapasayroan. Kaya kuman, ang espiritu walang ganito kaniya. Oo. Kahit lugi kayo ninyo siya. Kahit lugi ninyo siya. Pilit pa ang lima kaplangang may langgam ibaligyaman lang at ito sa duwang kalakang. Pilit pa. Ang gamay ninyong kagamay sala sama sa iyong kibuhan. Ibaligyaman bayan naman niyo sa paglulusot. Pilit pa. Ang panwalay mo sa kanila na malimtan sa Diyos. Ang lima kaadaw at sa ulong kaadaw, inyo lang ibaligya sa duha ka oras o tulong ka oras sa ilang magkaon ka mo, sa ilang seremonyas, sa pagpapakaroon inon mga luwas ka mo. Ibaligya lang ang inyong mga saya, kung ay makapasayo ka. Akan sultian ko mo. Isang gani ang tanang buhok sa inyong ulo, dihak niya. Busa ayaw kamo kahadlo. Labaw, pakaayaw kamo pili kaysa mga daghang langgam. Sultihan ko kamo, mabisan kinsay magsugit at ubangan sa katawan, nga siya ako mauusap kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tao at ubangan sa ngalan sa mga anghel sa Diyos. Kung kinsay nag-ingon kaninyo na sila akong ipadala o sila ipadala o alili, mausap kini ang isulti kanina sa anak sa tao. Kaya kung ito sila sa Diyos, wala man sila nagtuman sa iyong mga buhay. Karon, alaala ko, pinaagi kaniya, o nakailangan mo kaniya, nakadugog na kamo sa akong kisulti. Amen. Apan bisan kinsay maglimod at upangan sa katawhan nga siya, ako kung kinsay maglimod kaninyo sa anak sa tao, nga siya ako sultihan ko kamo. Inukot ko sa kamo niya. Ilimon, usap ka mo niya. Ilimon, usap ka mo sa anak sa tao. At upangan sa mga anghel sa Diyos. Kung ikaw lang ninyo siya, ikaw lang ka mo niya sa Diyos. Bisan kinsay magsutik lautan batok sa anak sa tao. Pasayuan. Aba nang nagsutik lautan batok sa Espiritu Santo, dili kayo pasayuan. Karon, hindi ka ninyo. Ang anak sa tao minanduan sa Espiritu. O sa iyang pagkataon, pasayuan ka mo kay naghilak siya, kanunay sa iyong mga sala. Aba na ang nagsulog kaniya, o kanunay sa namati ka na o ang iyang nalumog, iyang isugilog ka ninyo, o ba iyang kinikitabuhan, ikabunan o kagtaman, iyang kinikibutang, sa hapong karong madunggan ninyo, sa mga taong gusto ka na ka. Amen. Kagpisan kung adunay mo iha, kamo, nila dito sa mga sinagoga o nahikabukan
Kanino, hindi kanya to. Tama. Ipagkikinga ka mo kung ipakaulawan ka mo dito. Tama. Huwag tumpangan sa iyong gobernador o sa mga pangulo sa iyong simbahan. Ayaw ka mo panguol kung unsaon ninyo pagpangatalungan o unsay inyong isakti. Nahitabo ka na ninyo din. Tama. Kini akong igamit, hindi pasultiyon, kay motuwas siya. Katong inyong gobernador. Hindi gobernador sa kalibutan. Salamat ka ninyo, iyang mga anak, asawa. Kaya wala kami kahadlok, maligigsulti, pinaagi sa espiritu. Di mo dyan inyo ang tanan. Huwag na ilabog kanina. Abang kantong inyong sinuhulan, di ba wala nagtabang kanina. Tama. Tinoon sila ang nagpakaulaw kung nagpabukat sa anak sa dahang. Sa diyang mintipot sila din. Tama gan. O kamo, akong katawan, kaya matik ka mo kanihan. Ayaw na kamo, pangita o mingon kamo, at tuwa sinita, sa awahang, sa bukit, o sa magkana. Kaya mas pilihan kamo, kaysa mga lakay. Amen. Kaya hindi ka ba, hindi anong panahon na tugluan ka mo sa Espiritu Santo unsay amay ninyong isulti o karon kanunay nagatudlog ka ninyo. Salamat kayo. Salamat ka ninyong maalamon. Paalam magikan sa inyong kapangkan. Inyong lumipaw ayo. Siyap ka mo pagtulan sa inyong tiyan, sa inyong kilikanan. Ayaw ninyong baliha kay daghang nagpalini-ini. Gikan sa taas o sa uwas. Gikan sa sinudan, wala sila'y kasaysayan o wala doon kanila ang espiritu. O gitanong kini sa inyong mga abtang mabutong o haon kaninyong amang tungla. Kay pastor ka mo sa inyong pagtuo kanila. Kaya nag-ingon sila nagkatwan ka mo sa langit, apat sila mismo hindi mo sulod sa langit. Di ako noon ka mo mato sa impyerno, kaya nagsalita ka mo, o di na ka mo magtanggap sa akong itulog ka ninyo. Nagsalita mo sa pagkaon, nagsalita mo sa seremonyas, nagsalita mo sa tao, mga kadalakan ninyo, nagataw sa langit. Kinailagan ka mo, abang hindi ka mo dapon sa langit, lagay-lagayon ka mo sa ilang pagkalutlo, o karon, naakan ka mo sa kamanahonan na ako, na buhay-ingon na anak ka ninyo. Ipakita ko ka mo akong mga kalero, mga alamon, na may doon sa silor, o karon, inyo lang natatamdaman ang akong kasuko, sa laing kapit. Apat sa iyong ko, dili tanaan na 18 katao na nagpapan sa turi sa iyong pagtuo mga impyerno. Kaya ano niya natumpakan na nabukatan. Kaya ano niya sa mga namumangkot yung tingharong mamunang daran. Apat sa tiyan ko naman, naisa na wala na mura o nagpagkain o pagkanabong o kato. Pagpahimas, butuhan kini, o itampungkat pa sa impayan na. Inababiliyo pag-ayaw nga naglabay ako hindi sa kalibutan, hindi sa talikon, sama sa inyong ginabay. Mga pining ang pitik sa espiritu nga nahimong ka, o pagkagabi na ni anak kasagaran ang mga tao na iya sa kalitin, ilabay kinagpinig sa mga sangpilin, o bilikot din sa kalibutan ang iya sa kalibutan. O mahigupang sa kalibutan kaaway sa Diyos kaya kalibutan karon dili ba ako. O mingon Amen. Ito ko din sa pinig na nito ko sa pinig na lumipukas kaya naluoy na sa mga taliko. Abaningon ako. Baka Diyos sa sila.
magpakamatay ko sa sila. Huwag isa sila kabulanan. Kaya hindi pa kabulanan. Ang masultihan ko kamo mga amay. Ini kamon sa panahon, ating harvest na. Ang trigo na munga na, kaya na anak kapanahonan, gagana ang mga katalaman, yung pakita ng kasuka. Tingnan ko ka. Ipta ninyo ang piningi sa mga sampini. O bugkosin yung hugot. Aba kung ano na yung trigo nga mamatay, mauban sa pag-ibot ini, kay upon man siya sa mga sampingin. Sa pagpapantay ka mo sa mga magtutulog sa kalahon, mamao ang mga nagpakaroon. Basi maapil ka mo sa pag-iban. Aba, ayaw ka magkagan. Kaya tingahin naman. Ano na ako iandang magpapamula sa mga tao. Ano mo ka na? Aron ako pamamaya. Aba, ang mga tao nagtapok, ang mga tinungan, tapok ka mo, nagto sa kanon, bingin ko ka mo, kilain. Aron ang wala isang pinit, nga mo angkon ka ninyo, o wala mga link-up na ibutang sa inyong kadangan. Kay mabot ang panahon na ibutang ko ka mo sa niko o uyobon kini karon malain ang mga maarong trigo o kamuban maabong sa kadalanan sa kabatuan sa kasampilitan kay mapili ako o maayong mga trigo, diin ang mga taong balahaw tayon, mapailungan, matinabangan, o maigugma. Kung naigugma ka mga nako, tumana niyo ang akong mga suka. Amen. O Ama, salamat sa ibong Espiritu, ingon na tao. Ako sa nagpasalamat sa anak sa tao, na natungan ang kasulatan, bibigyan ninyo. O ako, nagpasalamat ko sa kaninyong iyong mga katawan na nagpabiling malantanan. Pangayo Ama, aron ka mong pakatakan. Paano ko? Aron ka mong pakablihan. Pangita, kaya nakakablag na kamo. Ang galing ako, ibilin ko kanina. Pag-awit ka mo, kaya gusto kong mag-awit sa mga malibayon, kaya magkatugod ka mo amin, kaya dito na ninyo ang akong mga sukot. Abal, hindi ko na sa iyong tatsa-tatsa kami ng anak. Bakit? Minsan sa kape mo, ginawa sa kape. Ano man, wala na seremonya, kumahayo ka, buhat ka. Ikaw man ang akong masubo, tumano na ito, malumog na ka. Sa seremonya, makaambok kita, pwede kita na bubatang, pero pagkaroon yun ang bulat sa lahat, kaya malagbuhat ka na. Magpasalamat kita sa Ginoo, magpasalamat ka sa Ginoo, sa Ginoo. Ha? Tama. Salamat sa Ginoo. Buhat, pasalamatan sa Ginoo. O kita ng pasalamat sa Ginoo, nalipay ka karon sa atong nalumaw. Amen? Amen. O yan. Buhat ka. Sa atong nalumaw ka lang. Kamdam na yun. Pero si Bahasa, kahura, ayaw si Bah, nasulod ka nato pagkaroon ka. Mapare sa iyo ha. Ipagkaroon si Masimba. Yung nakawan sa kalinga. Tama? Yun. Karon, ang akong ito ko rin. Ikaw rin dala ang ito sa Diyos sa iyong kasiglas. O okay mo. Kung iya ka mga buta. Tama? Tama mo. Ha? O ganyan. Makain na to? Makain na to nila? Hindi. Hindi kaya. Kung kaya nila. Bulok-bulok ko nila. Kung kaya nila nila naging mala. Kasi ito nakakita, nga ako naging magbulit-bulit. Kung tao ka niya, ang makita niya, paninig. Paninig ko niyo. Pero kung dala kayo kulit-kulit, istorya na. Tama. Tama? Tama yun. Sa kalibod ako malamig lumah. Narabalon. Ang lautan, ang Diyos Amahan, iyon ang danan.
pwede maglinda mo sa iyong sakit. Tama? Sige sa sana, nananggal? Wala kayo, nakakarubisan, isang tambal sa lang. Ako, pag nalipay ko, anak, magwari ka. Ang gusto ka rin umanak ka rin. Ang dinig ng bala ninyo hatong man ayuhon sa pulong. Huwag dito sila sa kaukanon na mananggal. Ako sabi mo lawas, mamatay mo lawas pa, pero magandang ka po dahil ang yung espiritu. O ang akong misyon. Salamat! Layo na mo sa iyong kalatigan o sa iyong pagtulong. Wala yung palilog sa Diyos. Wala yung tinabuhan at dinig ang Diyos. Mag-awin ka ng pasalamat. Luwa ka awin ka ba? Pangayot ka. Ayaw nga po. Ayaw nga. Ayaw kamote. Ayaw kamote. Suy, suy. Kamuti mo eh. Kamuti. Kurit ni. Kaya kuha ko ano kani ubi ba? Kuha dito ay. Kuha ka na yellow dito. Ubi ba? Baik ka, pamantun mo ah. Nabinis ka ako. Tao oy. Pastila nagpanik. Buti guys. Mabangga ah. Gamay ako. Sila din, hindi ka mato na rin kay Suron. Wala na ka balon sa iyo. Dili sa kinahanglan dili. Dili sa kinahanglan dili. Mingo na ko isulti lang kana nakakita isulti lang yun nakita. Kamo yung papel niyo. Man nagyabo ang tanan nga kuan. Tanan nga Wala man na yan isulti. Wala yang ingon yung mission taon niya pagsulti sa tao. Yang masulti na niya kung makita ng katalagan ng dito. tanawang sunog karon. Dili man sa kasulti. Kailan man sa kung sa kajiran din. So, ngapa man mo diha? Siya ang mag-mission unta. Dili mo. Sa mana nga mga tawa man. Boy, sige video. Kuya, bawal na bukas na boy. Ba oy? Para man ikot di oy. Asalibdan mo aning kano bulak. Ay, dere kay ilang humarato na beto ko kunan sa wala. Nagpala siya ba? Nagpala na siya. Lola ba na kami hungit? Si balay din na pwede hungit. Kailan? Yung ulam ka mahungit nga, kaon mo. Kita hungit. Kamote. Ano mo lang mo makita yung hungit? Mga untag, kamote. Oh, kagisan ni, kagisan ni, kagisan ni. Dako kayo. Buyag. Buyag. Dito tag kamote. Wala na mo? Nabi mo, dala mo kamuti. Bayon pang kanil. Kamuti, ikaw na ang Boy! Ang di mo kamera, boy!
Daddy. Dito ho. Kansi na ho. Kapanago na sila, boy. Kamera mo, boy. Ay, Tabunan man, tabunan. Kamera. Kana pa yun, makita ka lang itong ikaw kasi Narciso. Ikaw, nagkaon tumuti. Wala ka, butang mo sa may paano ah. Butang mo sa may bagang kamutin mo. Butang. Ato medyo daan. Kanin, kaya iba mo. Kanin, Ilang mission anak, naglisod mo sa usap lusod nga nakita. Pagsulti ana, pagsulti may lisod. ay, nasa na. Kay maulaw man, maulaw. Nya ako kay gisumti naman ako ang tinuod. Bahala na po mo. Ako. Kaya na ko sa doon. Pero ang espiritu. Yun. Na, imo ba yung ginawa ganyan? Yung ginawa na pulaan ako niya. Di ba? Sige ko yung napulaan ako. Kapag siya sa napulaan ako, bali ay 22.5 lang ng oras. Minuto. 22.5 na. Tanaw ko na masing ko istorya niyo. Pero huwan, hindi na mo ganahan. Ubiyak ko. Kaya sa nagintay ganyan. Istorya ko. Ubiyak ko na dugay. Kaya mura na napulaan na sila na ako. Ubiyak ko. Nauna nagtapsin-tapsin. Pulaan mo ay? Uy, kaon pa mo. Kaon mo. Pagda mo, pagda. Uy, anam na mo paglakaw na ni. Kita na dito ng panahon. Ang simbol ka ron, inani. Kasi kinani na to, no? Nakita ko sa pan. Nagdilan ka ron. Nga man si Kamuti. Ang bato. Magputo sa sagap. Puto sa lang silupin. Ang mga tao. Lagi ko ba wala? Magkakabilan. Wala ni sa Silupin. Yan. Baboy. Kaya sila mabasa. Alay, lubot yung ito. Una nga, tabang ng tabang Ina, nagsalingkod sila ba nga nagatapan silupin ba nga nang yakan na gagot? Ay, mo itong naga. Kuwan sa kalsada, gato.